Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Cebu, Tagumpay B. Unión Espiritista Pilipinas Incorporada, Region 7A, Cebu, Tagumpay B. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Cebu, Tagumpay B. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Ang panalangin ni Jesus sa kanyang mga alagad. Ang mga bagay na ito ay sinalita ni Jesus. At sa pagtingala ng kanyang mga mata sa langit ay sinabi niya, Ama, dumating na ang oras. Luwalhatiin mo ang iyong anak upang ikaw ay luwalhatiin ng anak. Gaya ng ibinigay mo sa kanya ang kapamalaan sa lahat ng laman upang bigyan niya ng buhay na walang hanggan ang lahat ng ibinigay mo sa kanya. At ito ang buhay na walang hanggan, na ikaw ay makilala nila na iisang Diyos na tunay at siyang iyong sinugo sa makatwidbagay si Jesucristo. Niluwalhati kita sa lupa pagkaganap ko ng gawa na ipinagawa mo sa akin. At ngayon, Ama, luwalhatiin mo ako sa iyo rin ng kalwalhatiang aking tinamo sa iyo bago ang sanlibutan ay naging gayon. Ipinahayag ko ang iyong pangalan sa mga tao na ibinigay mo sa akin mula sa sanglibutan. Sila'y iyo at sila'y binigay mo sa akin at tinupad nila ang iyong salita. Ngayon ay nangakilala nila na ang lahat ng mga bagay na sa akin ay binigay mo ay mula sa iyo. Sapagkat ang mga salitang sa akin ay binigay mo, ay binigay ko sa kanila at kanilang tinanggap. At nangakilala nilang tunay na nagbuhat ako sa iyo at nagsipaniwalang ikaw ang nagsugo sa akin. Idinadalangin ko sila, hindi ang sanlibutan ang idinadalangin ko, kundi ang mga sa akin ay binigay mo, sapagkat sila'y iyo. At ang lahat ng mga bagay ay iyo, at ang mga iyo ay akin, at ako'y lumuluwalhati sa kanila. At wala na ako sa sanglibutan, at ang mga ito ay nasa sanglibutan, at ako'y paririyan sa iyo. Amang banal, ingatan mo sila sa iyong pangalan, yaong mga ibinigay mo sa akin, upang sila'y maging isa, na gaya naman natin. Samantalang ako'y sumasa kanila, ay iningatan ko sila sa iyong pangalan, yaong mga ibinigay mo sa akin, at sila'y binantayan ko. At isa man sa kanila'y walang napahamak, kundi ang anak ng kapamakan, upang matupad ang kasulatan. Ngunit ngayon ay napaririyan ako sa iyo, at sinasalita ko ang mga bagay na ito sa sanglibutan, upang sila'y mangagtamo ng aking kagalakang ganap sa kanila rin. Ibinigay ko sa kanila ang iyong salita, at kinaputan sila ng sanlibutan, sapagkat hindi sila taga-sanlibutan, na gaya ko naman na hindi taga-sanlibutan. Hindi ko idinadalangin na alisin mo sila sa sanlibutan,
kundi ingatan mo sila mula sa masama. Hindi sila taga-sanlibutan, na gaya ko naman na hindi taga-sanlibutan. Pakabanalin mo sila sa katotohanan, ang salita mo'y katotohanan. Kung paano ako yung sinugo sa sanglibutan, sila'y gayon ding sinusugo ko sa sanglibutan. At dahil sa kanila'y pinabanal ko ang aking sarili, upang sila naman ay magpakabanal sa katotohanan. Hindi lamang sila ang idinadalangin ko, kundi sila rin naman ang mga nagsisampalataya sa akin sa pamamagitan ng kanilang salita. Upang silang lahat ay maging isa, na gaya mo, Ama, sa akin at ako'y sa iyo, na sila na may sumaatin upang ang sanlibutan ay sumampalataya na ako'y sinugo mo. At ang kaluwalhatiang sa aking binigay mo ay ibinigay ko sa kanila, upang sila'y maging isa, na gaya naman natin na iisa. Ako'y sa kanila at ikaw ay sa akin, upang sila'y malubos sa pagkakaisa, upang makilala ng sanlibutan na ikaw ang nagsugo sa akin. At sila'y iyong inibig na gaya ko na inibig mo. Ama, yaong mga ibinigay mo sa akin ay ibig ko kung saan ako naroroon. Sila naman ay dumuong kasama ko upang makita nila ang kaluwalhatian ko na ibinigay mo sa akin, sapagkat ako yung inibig bago natatag ang sanlibutan. O Amang Banal, hindi ka nakikilala ng sanlibutan, ngunit nakikilala kita, at nakikilala ng mga ito na ikaw ang nagsugo sa akin. At ipinakikilala ko sa kanila ang iyong pangalan, at ipakikilala ko, upang ang pag-ibig na sa akin na inibig mo ay mapa sa kanila at ako'y sa kanila. Nabasa na po ang San Juan 17. Hello. Pangalalangin tama po. Mapagpalang kaya kaming Ginoo. Uni po yung kaya kaming masayang kayabakan, pasibayo. Makanyang kaya pong mitipon-tipon, king balayan mong santuaryo, banting upayang makipag-aaral kaya po, karing banal mong amano. Ginoo ngayon oras sa iti, sana po panimunan may balang metong kaya kami. Diyos ko, ano makanano, ding mamamatulang Espiritu Diyos ko, sana po itubod may kaya kami banting upayang, makanyano pong salaysayan ding panabilin mo kaya kami. Igpa ng makananong yan ng oras sa iti, ureni po rin kaya ang kasangkapan na pinili mo karing dakal. Diyos ko, sana nga inigabayan me, bendesyonan me gining Diyos, banting upayang malayano pong galawan ding banal ng tungkulan kaya ka. Igpa nga ng oras sa iti, ureni po rin pisasan me tungan ming panalangin, sana Diyos ko, pakaramdaman mo kami at dungawan nga ng oras sa iti. Ano makanano gining Diyos, sana ngayon oras sa iti, tanggapan niya po sana ingmal mong bendisyon at panimunan mo kami, sana po malyaring mga wani kaya kami, manibat na po ngayon yung gamang kingukas, yan nasa po. Pandiri
Maikling pagpapaliwanag sa simulain ng Espiritismo. Ang Espiritismo ay karunungan na ukol sa uri, simula at patutuan ng Espiritu at sa pagkikipag-ugnay ng daigdigang nakikita sa daigdigang hindi nakikita sa pamamagitan ng talaytayan o medium. Patungo sa Diyos sa pamamagitan ng karunungan at pag-ibig. Sa labas ng kawang gawa ay walang kaligtasan. Mayroon lamang isang Diyos na walang hangganan, di nagbabago, mapangyarihan sa lahat, katarungan at puspos ng ang lahat ng tao ay pantay-pantay at magkakapatid sa mata ng Diyos. Batas ng Diyos ang sumasakop sa lahat ng bagay at sa bawat pangyayari, at ang umayon dito ay siyang tunay na relihiyon. Ang tao ay may pansariling pananagutan sa lahat at bawat paggawa niya, mabuti man o masama. Ang pag-ibig sa Diyos at sa kapwa ay siyang pinakadakila at pinakamataas na katuruan. Ang Espiritu ay pansamantalang nagkatawang laman o tao na siyang kasangkapan sa kanyang pagkasulit. Mananatili ang sariling pagkatao o kakangkinan ng Espiritu pagkatapos ng tinatawag na kamatayan. Ang pagsulong tungo sa kasakdalan o kabanalan ng Espiritu ay bukas lagi na sa lahat at bawat tao. Ang pagkikipag-ugnayan sa mga banal o matas na Espiritu, kabatlayaan sa mga tao ay isang katotohanang napatunayan na mahabang panahon. Ang mga kaloob o biyaya sa panggagamot at pangitain na nasusulat sa Biblia ay may kabanalan na ipanakikilala ng medyo. Nabasa na po ang prinsipyo.
At mapili ko at kaldo at ang okay. Ulit pa si Bayo Kete de sanda ko Ing bayong galawon Tungkolating gabiyo para pa Diyos King pangayawas yo Datang sayang aldo Ing matangal kayo Kareting mesabing Pili ng ateyo O sablong mag-aral O magsiyasat kayo Kareting panakbong Ning balang katawo Metong manasake ko Dang mitakid at iyo Kasalpan tayanan Metayid kungan King lagyo na mo rin Itinong katutuan Harapan ng Diyos mayakit kungan Tetang piling-pili Ikayong matangal Ining itang totoo At yun kayo Wapin detong malo No apunatikit yu Inganggaman ngeni Babiyaing ginu Karing tune maka Sadya at akito Yeninging katutuan At yun kayo Alasang mayakit
Netong man ke kayo, itang lonto may no, karing tungkulan yu, nune magpakasi, kan ko ketang Ginoo. Solpon tayo nun. Bakit yeyeng kinong konggang manwala ing lagyuning kolom tanan yung matalik tinggap yung tungkulan miyabe kopin waye ko tutok ng pinitang Diyos. Paninto na nala tetanggang maminto at sasamba kaya ang Espiritu at king katutuano sanay kong mayokit bukas nung datang na ing mapili kayong alang kayang gonan mabienong kabiasnan ing Diyos sa malam manalastas kopin kopin tutok ng hanggang akwa iti ampon dasan tune yung porosan ikayo ikongan maningat kayo koretinong takbang lalo ikong ining kakwang kayanakon mamintu kopin pengaring itinan uling yoing matulit yuko kalingwan ora pa naning Diyos wae ko pa kulang pang alang mayakit kayo metong man at alang masintang kayong tandanan ikong sablangeni kana akong isan onting paganaka yuko kalingwan itinong etutong kailangan ayat yu
Mamaya po kayo, uling itang lemon, pinetutok ng paninton yang oras, boyong manyentong aniyaing adwan ko, kayo kekongan, kareng tok nangan iyo, gawan yung pisamban. Ing bane yalungob, ing miyay lewang tukso, ing bane yalungob, manyentong ayatiyo, ing kelabuarono, ning yatung atiyo, magtapat o king Diyos, yaing keko adwan ko, kening ding patuto, king biyeyo ateyo, kening ing paralan, kayo bab yeko, alasang magkulang, metong man kayo, ikong sab lasabla, salamat kayo. Iting soblang boge, o keko at lento, dogolyeing lugut, itiyot gawan iyo, eko na sambitlon, nung nang dapat at iyo, biasa na kayo, king lagyoning Ginoo, keni lareti, sing det kong kasayuan, king pamitipon iyo, salamat kekongan, waye ko payali, magpakapilan man, ting kekong tungkulan, wapin gawon yongan, panintune ing Diyos, pakatandaan niyo, soring tune pili, ing lagyuning Ginoo, ikong sabla-sabla, sa pili na kayo, harapan ng Diyos, miyabe-yabe kayo. O Diyos, sing bendesyon. Eko kapayapan, o natilikongan, pagpakapilan man, kiyabe ko king Diyos, tauli ko kekongan, Santa Veronica, dakwanda na kongo.
Adwa tayo po yung basket. Ngarit kapatan, hingini panayan. Asalamat kepun, ikekong kanyatan. Inulot na rin Diyos, nabiyag etaman. Pasalamat kami, alam kayang ganan. Ang panahon, ikinawag ngayon. Pinakita ni Diyos ang loob at tulong. Ito mahuli lang ikating na atsyon. Pinakita mong peking palang ating ang problema at kapagsubukan. Ikaw ang naloyon, di mareyunin lang. Dasang kaluyon, ikaw
Hello. Isa pong magandang umaga po. Una po sa ating mahal na Panginoon na siyang nagbibigay sa ating mga kalakasan at ang mahinit nating pagtanggap at pagpuri sa ating mahal na Panginoon sa umagang ito. Tayo po ay nagkatipon-tipon upang gawin ang ating mga tungkulin sa ating mahal na Panginoon. Ngayon pong umaga ay napaka swerte po ng mga napakaswerte po natin. Dahil po sinabi ko napakaswerte dahil po ang biyaya po ng Diyos ay lagi po niyang ipinagkakaloob po sa atin. Kung hindi lang po sa kanyang biyaya o kung hindi lang po sa kanyang pag-ibig sa atin, sa ating mga anak niya, siguro po hindi po tayo makakarating. Mayroon po tayong mga dahilan upang hindi po tayo makapagtipon sa mga ganitong gawain. Subalit sa kanyang pag-ibig, tayo po ay kanyang pinupuspos, binibigyan po ng kalakasan upang makagawa po tayo ng ating mga tungkulin sa kanya. Sa umaga pong ito, tayo pong lahat ay napakapalad. Tayo po ay napakapalad, sinasabi ko po sa inyo. Dahil po ang isang biyayang hindi po natin matatawaran na ibinibigay po sa atin ng Diyos, itong kalakasang ito. Dahil po pag wala na po itong kalakasang ito o yung ating mga buhay, tayo po ay hindi na makakarinig ng anumang salita na gaya po nito. Datapwat yung mga iba nating kapatid ay nasa katandaan na po ang kanilang gulang. Pero nagpupumilit pa rin po silang magtipon o pumunta upang makarinig sa mga salita ng Diyos. Dahil po napakalaking pundasyon ang kanilang pananampalataya sa ating Panginoong Diyos. Sa umaga pong ito, aking pong binabati ang lahat ng kapatid na nandirito po ngayon at ang mga kapatid po nating nakikinig sa ibang bansa sa ating pagpupulong pong ito. Magandang umaga po sa inyong lahat. Subalit, ang liwanag ng araw ay isang magandang pangitain sa atin po. Nagbibigay po ng lakas, kaginawaan sa ating upang tayo po ay makalakad at makagawa ng ating mga tungkulin. Subalit pag dumating na po ang isang hindi nating inaasaan sa ating buhay, tayo po ay hindi na makakalakad at hindi na tayo makakapagtipon na gaya po nito. Dapat ang ating espiritu, siya na lamang po ang mag-aaral sa ibang pag-aaral po, sa ibang level ng ating buhay. Gaya po sa umagang ito, ang ating kapatid na si kapatid na Rusty o Kuya Rusty ay pumanaw na po kagabi. Ang Sibol Tagumpeng Bie ay nakikipag dalumhati sa ating mga kapatid at nakikiramay po sa umagang ito sa kanilang mga pamilya. At ganun din po, wine-welcome din natin ang ating mga kapatid na nandirito po ngayon, lalo na po yung nasa ibang bansa na nakapalad pong magtipon sa umagang ito.
Gayon din ang ating mga kapatid na pumasa po sa mga pagsusulit. Binabati rin po natin ang ating mga kabataan na si kapatid na Lerma at kapatid na Ibes. Sa pamagitan po ng kanilang pananampalataya, sila po ay kabataan sa ngayon dahil po sila ay masisipag. Ano po ang pinangako ng Diyos sa atin? Mga kabataan, gawin natin ang ating mga tungkulin habang may panahon. Gawin natin ang ating mga suliranin. Maging ating pangarap sa buhay ay gawin natin kasama ng pananampalataya natin. Sila po ay nagwagi sa kanilang laban upang makabilang, upang magkaroon ng titulo. Ang ating kapatid na Lerma ay isang ganap na guro. Secondary, yung pong kanyang tinapos, at ang ating kapatid na si Ibes ay isang aircraft yata po yung kanyang tinapos. So, napakapalad po nila. Sana po tayo ring nag-aaral na ganito. Sana rin po tayo ay makatapos din. Gaya po ang sinabi ng banal na Espiritu, magsiyasat tamo po, ana, kingke kayong pamanakbang. Metong man alang mitakid o mitakid kaya kayo. Sabi po ng banal na Espiritu. Dahil po sa ating patuloy na paglalakad, makakasumpong po tayo ng iba't ibang pagsubok sa ating buhay. Kaya po ng mga nag-aral, sila po bago nagtapos yan, napakaraming pagsusulit. Nakagaya po nating naglilingkod sa ating Panginoon. Kung minsan po gumagawa ka na, nasusubukan pa rin tayo. Dahil may pagkukulang pa rin po tayo. Ang ganap na nakakatupad ay hindi na po tayo masusubukan dahil po ganap na yung ating ginawa. Dapat ating pong bigyan karunungan ang mga bagay na ating nasusumpungan sa pang-araw-araw po. Dahil po doon po tayo itinuro ng Diyos. Sabi nga niya, yung lumakad tayo na may karunungan upang ang lahat ng mga bagay ay magkakaroon po ng linaw, kalinawan sa atin. Mabibigyan po natin ng kasagutan ang mga bagay na ating nasusumpungan. Sana po tayong lahat po ay ganun ang ating magiging pananaw sa ating buhay. Huwag po nating sabihin sa atin na pinabayaan tayo ng Diyos. Na pinabayaan ako ng Diyos. Hanggang sa ngayon, ako'y naririto. Subalit ang isipin po natin may pagkukulang pa rin po tayo. Ang ating pong tema ngayong umagang ito, gayon na lang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan, kaya ang kanyang bugtong na anak. Ito po ang tema po natin sa umaga. Mayroon po tayong nakaandang mga speaker sa umagang ito. Sila po ang ating bibigyan na pagkakataon upang sila po ay makapagbigay ng pag-aaral sa atin sa umagang ito. Purihin po natin ang Panginoong Diyos na lumikha sa langit at sa lupa. Magandang umaga po sa ating lahat. At wala po ang pakikiramay at pakikidalamhati sa mga kapatid natin na pamilya ni Father Rusty na po. Mga kapatid, kagaya po ng nasabi ng ating Pangulo, sa araw nito po mayroong masaya, no po, at mayroong malungkot, no po. Sana po alam nating dalhin kung saan tayo magkabili, no.
o saan tayo ilagay ang sa ating sarili. Mga kapatid, ang dinala ng banal na malaya kanina, kung saan hinahabilin po sa atin kung ano ang dapat nating gawin sa ating mga araw-araw na ginagawa. Gayon din, pinaapahalala po, lalong-lalo na sa mga kabataan natin, kung ano ang dapat nilang gawin. Kasi po sa panahong ito, nakikita po natin ang ating paligid, kung ano ang nangyayari. Kaya nga, pumisan yung mga kabataan natin. Di kagaya noon, medyo kaming mga kabataan noon, hanggang bahay lang at saka sa school. Hindi ganong marami ang mga pasyalan at saka ibang katulad ng mga internet. Kaya ang mga kabataan natin ngayon medyo exposed sa mga high technology. Kaya meron ding disadvantage ang high technology sa mga kabataan. Pero asahan natin sa mga kabataan natin na sana ang magandang advantage sana ang kanilang gagawin. Sa araw nito, mga kapatid, ang tema po ng ating tatalakayin, sabi po dito, sabi niya, gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan, kaya binigay niya ang kanyang bugtong na anak. So, sinasabi po sa tema na kung gaano ang pag-ibig ng Diyos sa atin. Talagang mahal tayo ng Diyos. Kaya ibinigay niya po ang bugtong na anak. Sabi po dito sa kanyang referensya, San Juan Kapitulo 3, versikulo 16 at saka hanggang 17. Mga kapatid, dito po sa 16, sapagkat gayon na lamang ang pagsinta ng Diyos sa sanglibutan, na ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak, upang ang sino mang sa kaniya'y sumasampalataya ay huwag mahapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Mga kapatid, sinasabi dito, tayo lang ay sumampalataya sa Kanya. Kailangan ang pananampalataya natin ay ibigay natin sa Diyos. May kalakip na gantimpala pag tayo ay sumampalataya. Sabi niya, tayo ay hindi mapapahamak, kundi magkakaroon po tayo ng buhay na walang hanggan. Kaya po nandito tayo, mga kapatid, kasi ang nasa natin, ang buhay na walang hanggan. Kaya po, tuwing Sunday, binibigyan natin ng araw, pagkakataon, para ang ating pananampalataya sa Kanya ay magkaroon ng bunga. Yan po ang ninanais ng bawat isa sa atin, na magkaroon tayo ng buhay na walang hanggan. At sa 17 po, sabi niya po sa 17, verse 17, sapagkat hindi sinugo ng Diyos ang anak sa sanlibutan upang hatulan ang sanlibutan. So, ang Diyos ay tinubod niya po si Kristo na hindi upang tayo ay tulad sa ating pagkakasala. Kundi upang ang sanglibutan ay maligtas niya sa pamamagitan niya. So, ang Diyos, nilalang niya ay, ang ugtong niyang anak ay pinadala niya dito sa lupa upang ang mga taong makasalanan ay kanya pong mailigtas. So, mapalad po tayo, mga kapatid, dahil
hindi tayo hahatulan ng Diyos, kundi para tayo ay iligtas sa ating mga pagkakasala. So talagang mapalad tayo po dahil ang ginawa ng Diyos, dahil nakikita po niya sa mga tao noong punang panahon, ang ginagawa ng mga tao hindi sumusunod sa Kanya. Kaya pinadala po niya ang bugtong na anak upang maging uwaran at halimbawa na sundan ng mga tao. Opo. Kaya ngayon tayo mapapalad, mga kapatid. At dito rin, sabi niya rin sa San Juan 1:29, sabi niya po, noong panahon ni Juan, kung saan, mga kapatid, sinabi ni Juan kung ano ang talagang pinangako sa atin. Sabi niya sa 29, nang kinabukasan ay nakita ni Juan si Jesus na lumalapit sa kanya. Noong kapanahonang yon nang si Juan nagbabautismo siya sa tubig. At sabi niya, sinabi, narito ang kordero ng Diyos na mag-alis ng kasalanan ng sanlibutan. So nung panahong yon, nang si Juan ay nagbabautismo sa mga tao, no po. At sinabi niya, may mahigit pang darating sa kanya. At ito ang kordero ng Diyos. No po. Ano po ang ibig sabihin ng kordero? Ang kordero, ang ibig sabihin, ang bugtong na anak ng Diyos. Kaya mga kapatid, talagang mapapalad po tayo sapagkat ang mga pagmamahal ng Diyos sa atin walang angganan. Opo. Kaya dapat natin pong suklian ang mga pagmamahal ng Diyos sa atin. At sabi po dito sa San Juan 6:29, ano ang pinagagawa ng Diyos sa atin? Sabi niya po, sumagot si Jesus sa kanila, sinabi ito, ito ang gawa ng Diyos na inyong sampalatayan ng kanyang sinugo. So sinabi ng Diyos, kaya kailangan po gawin natin. Anong gagawin natin? Ang sampalatayan ang kanyang sinugo. Kaya parati pong dinadala sa atin ng mga batlaya. Opo. Ang mga kaparahanan kung paano natin gawin ang mga ating tungkulin sa ating Panginoon. Sila ang nagsasabi sa atin kung ano ang mga dapat nating gawin. Hindi lang ang ebanghelyo, kundi pati rin, kaya nga mapapalad tayong espiritista kasi mayroong mga banal na tinutubod sa atin para sabihin niya ang dapat nating gawin. No po. Kaya, ano pang hahanapin natin, mga kapatid? Ang hinihingi ng Diyos ay ang dapat nating gawin. At meron pong ding sinasabi dito sa San Juan 10, kung bakit naparito si Kristo. Opo. Sabi niya, hindi pumaparito ang magnanakaw, kundi upang magnakaw at pumatay. Ito po ang nilibawa niya na. At pumuksa. Sabi niya, ako'y naparito, sabi niya, upang sila'y magkaroon ng buhay at magkaroon ng kasaganahan nito. Ito po ang sinasabi ni Juan, no po, kung paano ang pagparito ng Diyos sa atin ay bigyan tayo hindi lang kasakitan ang ibibigay sa atin, kundi kasaganahan. Pero sa ating kapatid,
ang sabi ng mga kapatid natin, anong gusto mo, kasaganahan dito sa lupa o kasaganahan sa langit? Opo. Ang iba, sinasabi nila, mas maganda kasaganaan dito at saka kasaganaan sa langit. Mas maganda nakadalawa ka. Opo. Pero ang Panginoong Diyos, hindi niya po binibigay ang lahat sa atin. Opo. Hindi bibigay yung sobra. Kaya kung ano ang isinadya natin, mga kapatid, kung ano ang ginawa natin, yun ang kanyang bibigyan ng parang consolation. No po. At dito rin sa puro merong 2 Korinto 5:21, mayroon din pong sinasabi dito. Sabi niya, mga kapatid, dito po sa 2 Korinto 5:21. Yung hindi nakakakilala ng kasalanan, diba? 5:21. Okay. Yung hindi nakakakilala ang kasalanan ay kanyang inaring may sala, no po. Dahil sa atin, mga kapatid, hindi po kasalanan ng Diyos, no po. Walang kasalanan ng Diyos, no po. Ang walang kasalanan si Kristo. Para siya ang upang siya maging kanya, upang siya umako sa ating mga kasalanan, no po. Inako niya yung kasalanan natin, hindi naman siya ang may kasalanan. So talagang mapalad po tayo. Upang tayo, sabi niya, upang tayo ay maging sa kanya'y katwiran ng Diyos. Kailangan maging makatwiran tayo, no po. Kailangan yung mga katwiran ng Diyos ay kailangan po nating sundan at gawin. Dahil ito ang inuutos sa atin ng Diyos. Kanya, mga kapatid, kailangan po nating itanim sa ating mga kaisipan at mga puso ang mga dapat natin pong gawin at obligasin sa ating mga tungkulin sa Diyos. Opo. At dito rin sa 1 Pedro 2:24, meron din pong sinasabi. Sabi niya, na siya rin ang nagdala ng ating mga kasalanan sa kanyang katawan sa ibabaw ng kahoy. No po. Kung saan po ang Panginoon na si Kristo, yung pinasan niya po yung krus, no po. Nagsakripisyo siya para sa atin. Upang pagkamatay natin sa mga kasalanan, ay mga buhay tayo sa katwiran. Na dahil sa kanyang mga sugat ay nangagsigaling kayo. Ito po ang ginawa ng Diyos sa atin, paano tinubod niya si Kristo, no po. Ano po ang ginawa nila nung panahon ni si Kristo na hindi dito sa lupa? Siya po ang pinapasan po siya ng krus, no po. Talagang pinahirapan siya. Yan po ay hindi inalintana ng Diyos, ay inalintana ni Kristo para lang sa ating pagkakasala. At dito rin po sa 1 Pedro ay 1 Korinto 5:3. Quince-tres. Sabi niya po, sapagkat ibinigay ko sa inyo, una sa lahat, ang akin namang tinanggap, na si Kristo ay namatay dahil sa ating mga kasalanan, ayon sa mga kasulatan. So sinasabi po dito sa Biblia sa atin, na
tinanggap niya anong kahirapan, at namatay siya sa krus para tubusin ang ating mga kasalanan. At ayon sa kasulatan, dahil ito ay mangyayari, at ito ay dapat matupad. So, panghuli, dito sa unang Timoteo 1:13, nung panahon kasi ni Pablo, dahil siya po ay hindi masunurin doon ng panahon ni Pablo, Isa po siyang hindi sumusunod sa mga utos ng Diyos. Pero nung nakilala po niya, isa siya ngayon sa mga tagasunod niya, Sabi po sa 1:13, bagaman nang una ko'y naging namumusong at nangungusig at mga alipusta, gayumain kinahabagan ako, sapagkat yahoy ginawa ko sa di pagkaalam sa kawalan ng pananampalataya. So, nang panahon po ni Pablo, isa siya sa mga umuusig, isa ang nangangalispusta kay Kristo, Nung mabilis na makakapaglunas, makakawala ng ating karamdaman, dahil po dito spiritual yung ating ginagawa. Una po yung ating buong pananampalataya sa ating Panginoon, na siya po ang magbibigay kalakasan sa atin. Kung wala po tayong pananampalataya sa gagawin sa atin ng ating mga kapatid, hindi rin po sila uubra. Dapat po yung buong pananampalataya na kung gagawin nila ang kanilang mga tungkulin sa atin, ay magkakaroon po tayo ng yung kapampangan, mipaldantam, mipasnotam. Yan po. Yan po yung kayang sikreto ng kayakatangkas alpantayanan. Kaya po sana tayo pong mga nananampalataya, lalo na po yung ating mga manggagawa ng ating pananampalataya, yung ating mga gabinetis, yung ating mga opisyal, sila po ay magkakaroon, o tayo po ay magkakaroon ng buong pananampalataya sa ating Diyos. Tuwing tayo po ay gumaganap at gumagawa sa ating mga tungkulin, lalo na po pag ang ating mga ginagawang tungkulin nauukol po sa mga may karamdaman. Yung direktang pakikipagkomunikasyon po natin sa ating banal na Panginoon, yun po ang una nating hihingin sa Kanya. Dahil po kung hindi po tayo gamitin bilang isang instrumento ng Kanyang kalakasan, ng Kanyang biyaya, ay wala rin po tayong magagawa. Kaya po napakahalad po, dahil isa rin po tayo sa pinili ng Diyos. Hindi po tayo ang nagpili, o hindi po tayo ang pumili sa Kanya. Hindi po tayo ang pumunta dito sa pwestong ito para maglingkod. Tayo po ay pinili ng Diyos, napakapalad natin, upang gawin po natin ang ating mga tungkulin sa Kanya. Kaya po, sana yung mga kapatid nating nakagaya naming gumaganap at gumagawa sa mga tungkulin, lalo po nating dagdagan ang ating sipag at tiyaga, dahil po yan, doon po tayo nagkakaroon ng patotoo. Yan po ang ating sinasabi sa ating mga kapatid. At gayon din po ang sinabi ng banal na Espiritu sa ating mga kapatid, hindi lamang po sa mga kabataan, maging sa atin din po. Dahil ang sabi ng banal na Espiritu, ang leon, yung leon nga na lang patugot lalakad ya, bang mangwaya, ne po, sakmalya, karetang buri ng sakmalan. So, tayo po ay nag-aaral na
Sino po ang makukuha doon kung di ang lumalakad sa kagustuhan ng mundo ng yato? Yung pong nananampalataya at may takot ka na sa Diyos, may bilin po ang ating Panginoon. Pag tayo po ay sumampalataya, masaki iya pong bagyan. Sumampalataya tamo po king Diyos. Maniwala tamo kaya, sepo tamo mang pong buwak, at dakatatagkilan. Iya po yung pangako na kikatamo ng Diyos. Basta't ginawa tamo ang pong meminto, ilaut na kikatamo yung nanumang problemang akakita mo king kikatamong lipunan. Papalad tamo po itamong miturwanan king antikaniting pamagaral. Siguro po kikatamo, 100% kikatamong talasalpantaya na eta naman po gagawa ning babawal na po ning batas. Ne po. Itang metong abisyong itapong metong abisyo na babawal na po ning batas kikatam. Yako po, proud ko pong sabyan king kaya kayong harapan, siguro po karening kikatang kabataan na rin, hangga kikatamong talasalpantaya, siguro po iniwas tanay ka rin ning kikatamong sarili. Uli pong balutamong ating tangtakot king Diyos. Sabi na ning Diyos, kikatamo, luguran tayo kanuing kikatamong Ginoo, at luguran tayo naman ining kaatangay ni. Proteksyonan tayo naman po tayo abuswan. Pag inabuso tayo po ining kikatamong kahangay ni, manabuso yan naman po. Ne po. Ating datang niya itang karandaman keka na nino po yung ginawa, yung tao. Minsan balutan niya po yung bawal, pasintabi po, balutan na pong yung namo pong malating babawal na, yung pamanigarilyo, nang minsan po tayo pa gagawang ilako. Matakutan na nakatamo po ning Department of Health, napapakit na nalapuret ang miyayaliwang litrato na epekto na po nita. Ngayon po may po tanggapan nita. Kita pong pangtawli. Wata po nga bang sisipsipan may yung sigarilyo, manyaman niya po. Ne po, hanggang po sisindi. Sasabihan dareta sisindi. Wala mo po kan malilibang la. Pero, kita pong kaulian na nita, tinyarin pakibat keka. So, makanyan tampo itang pong mikakapatad king kasalpantayanan. Concern tangan po, mo po king pang-spiritual ako kay katamong pag-aralan, maging king kalusugan na po ning kay katamong kapatad, paalalaan tala, bang aywasan po yung antikaniti na pamagsubok na kay katamo ning kalikasan. Nya po sana, karing kapatad, ang pong kaluguran na kayanakan, sana po wala na pong magimbut bisa pang sumubok kaya tang tikim la po kayang sigarilyo. Ne po. At makanyan mo naman po, yung kaya katamong pamagaral, itamo pong kayanakan. Ne po. Yung sabi na po ng Banal Espiritu, itapin po, mamalagi tamo ka rin kaya katamong bale, mamalagi tamo ka rin kaya katamong bale, gawan talang simbaan, lalo pong may git nung agawa tamo king kaya katamong sarili. Yung tutuna po talagang yung simbahan kaya katamong lalawin. Aliwa po ining simbahan na telakad na po ning tao, nunay ning simbahan agewana ning Diyos, abelang kas na ning kaya katamong ginung ating espiritu, yapin po ining kaya katang katawan. Gawan tala pong maragul asimbahan ning kaya katamong sarili. Uli pong tinggap tayo yung kaya katamong ginung Diyos, at tintamong relasyon kaya tintamong komunikasyon. Kailangan po rin yung kaya katamong katawan na rin palagi tala namang alalahanan ng pongganakan. Nung kaluguran tayo yung kaya katamong ginu, luguran tayo yung kaya katamong sarili. Kaya po makanyan na po. Bayo talag agawa, bata mong agawa, itang lugod tamo ka rin para tamong tao. Kailangan po alagaan tayo naman yung kaya katamong sarili.
Takal pong salamat nga ni ingke katamong kapatad po, po mayari yung pulong, kaya po makapagsalita, na nakatamo po bati, na po. Hanggang dito mo pong mensahe, uling maluwat na pong mama ko rin. Kapatad na Janet po, paninayin tayo po. Ala naman pong Janet po. Kaya na kanya po dati ni, metong niya po ka rin choir. Kaya po lalo, may tiro na po. Muli po magandang umaga sa inyong lahat. Una sa ating Panginoon at sa ating mga magulang at sa ating mga kabataan. Pinapaupot ko po ang magandang umaga sa inyong lahat. Hindi na po sana ako tatayo, kaya lang. Una po sa lahat, kinukumusta ko po kayo at nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon at nakasama ko po kayong muli. Ito na lamang po at maraming salamat po sa inyong lahat. Salamat po. Maraming salamat po sa ating kapatid na Janet. Sabi po ng ating magulang noon, pag po tayo ay masipag na kabataan, masipag kang kayanakan nga na, adwa na kikatamong Ginoo na makapagyasawa ka kanong magana ka, mapera, ne po, at malugudya ka. Ne, only one. Ne, metong mo po yung lugurana. Kasi po nung magadwala na lugurana, ne, mapitnaya. So, ang ganging kikatamong Ginoo, aking makasulat po tapong may kitang utamong po may kisan metong. Ala na pong malago kay katamo nung aliwayang kasuyo tam. Ala nang sexy nung aliwa na yung asawa tam. Ay po makanyan na. Anya, ingagana-gana po makanyan mo naman. Kaya katamong Ginoo, may kikasal tamo po kaya. Iya po yung kaya katamong gawan ini. Nung may kikasal tamong pong may kisan metong kaya, din kaya katamong obligasyon ng pong tungkulan, may ngariya kaya ng asawa po tapong magkulang ka. Sabyanan ka. Makanyan niya naman po yung kaya katamong Ginoo nung magkulang ka kang tungkulan, ne po, kasi po nang minsan ugali na po ning tao, ay ni po. Ini po yung ugali na ning tao. Nang minsan po magnervyos kami kayang babo, at alang tao, ara po datang larin din. Ne po. Pero tutuna po, datang tamupin po. Pero kailangan po sabi na ning batas, sampong sasabyan na kaya katamong, kampananing dapat tamong gawan, ne po, nakman po mamalo ang pong kay patutwanan kaya mo po yung makasulat. Batas la po rin yung kaya katamong kasalpantayanan. Sana po nung makisan metong tamo, adwan ko po yung kaya kayong maragula kooperasyon. Datang tamo po kaya tang oras ang pong kailangan po. Uli po nga niya yung kaya katamong Ginoo, kaya pagsadya na la retang babay. Potang datang yung kaya katamong Ginoo, uli nga ka po makasadya niyang dinatangye may ikit. Po, niya kailangan po ang gagawa tamo tinya pong kaukulang kabyasnan. Ako po sasabihan na lakay yung kabyasnan, ating kayo pong kabyasnan, pero kailangan po pagsikapan tayong kabyasnan na ini. Po, tampo sabihan malaw tamo, po tapong burine po ning tao walaya pong kesakit-sakit. Po, ya po antitamo mo pong empleyado keni, o mo po yung mestra po, o yung magobra kayang timong publiko nga obra. So sinabi na ning manager, gusto ko na yung mga empleyado ko, alas 8, nandito na. Alas 7:30 pa mo po, alas 7, nakakita ng harap ng opisina. Makanyan po yung buri na kaya katamo ning Ginoo, uli pong aliwa mo po itang pamag-present tamo. Po, yung pong kaya katamong pamagsadya. Wabalo ko po nga tsuko pabale, makasadya na kayo. Pero po nung mamirapal kayo, akalingwan tamo yung pamagsadya. May late na po kanini, may late na. Sobrang po sabihan din ang tayang talagang maragula importansya kaya katamo, yung kaya katamong Ginoo. Uli pong metong yang okasyon na sinadya tamo kaya, ilan niya mo pong oras, ilan niyang minuto. Kailangan po isacrifice tayong bagyayin kaya katamong sarili. Sabi daring matwa, ating nga kasabing matwa, marimlayata ngin niya, napapasko na. Opo, marimlapin po. Yeah. Marimlapin po. Yeah. Pilan-pilan la rin daratang.
So, okay mo po ita. Pero mas masanting po nung awgalyanan ning meto nga tao, before po, o yung tamong talasal pantaya, lalong masanting po siguro mabilog ya, nung bayo payib no sa tiyuta na Kenny, encourage na kayo mo pwede ako po, kata pong masanting ang pong birita mo, alaya pong sakit gawan. Bayo ibnos, bayo gana-gana, lalo pong masanting nung makatipunta na kanita. God bless you all po, kaya ko nga, dakala salamat, karang kaya katamong kapatad. Dan pong kaya katamong pisaw-saw nga ni, 3,211 la po, kaya tapong pulmero tamong offering, kaya tapong kadwa, 2,252 la po. God bless you all at kaya pong tutuki maraming tamo. Salamat po.
Magandang umaga po sa inyo at manalangin po tayo. Si Tulungan niyo po ako Tagumpay ng manalangin Biyay, para po Isla. sama-sama tayong magtagumpay sa ating mga inaangat. Mapagpalang Ama, ito po ang inyong pag-ibig. Pinagtipon mo po kami ngayong natapos ng aming pagsamba sa araw ng Sabat na ito. Kami po ay nagpapahayag ng malaking pagpapasalamat sa inyo sapagkat alam namin kayo ang makapangyarihan sa lahat. Pinupuri ka po namin sa mga biyayang pinagkaloob po ninyo sa amin. Pinupuri ka po namin at pinasasalamatan sa lakas at buhay na ipinahiram po ninyo sa amin. Sa mga oras pong ito, Panginoong Diyos, kami po ay nagkakaisang tumatawag sa iyong pangalan na bawat aming panalangin sa mga oras pong ito ay inyong bigyan ng kasagutan upang sa ganun po amang banal kami po ay hindi mapahamak sa aming pinag-aralan. Panginoong Diyos, sana po kung ano man ang aming mga pagkukulang sa bawat isa sa amin, kung ano man po ang aming mga kasalanan, yung mga nakarahan namin kahapon at hanggang ngayon, Ama, dakila ka. Hindi mo po kami pinababayahan hanggang ngayon. Ama, nasasaksihan po namin ang inyong pag-ibig. Nawa, nilalaman ng aming mga puso, mga kasalanan naming nagawa noon at ngayon. Ama, tingin mo po kami at patawarin sa bawat isa sa amin. Panginoong Diyos, gayon din po naming idinadalangin sa iyo sa mga darating pa po naming bukas. Nawa, Panginoon, ito po ay aming marapat. Bigyan niyo po kami ng pagkakaisa sa iyong pag-ibig, pagkakaisa sa iyong banal mo pong Espiritu, pagkakaisa, Panginoon, sa mga mabubuting gawain upang sa ganon, Ama, bawat isa sa amin wala pong mapapahamak kailanman. Kami po'y naniniwala. Kayo po ang daan namin, kayo pong buhay namin. Kayo po ang nagtuturo sa lahat ng katotohanan. Huwag mo naman po sana kaming babayahan na kami matisod sa sanlibutan ito. Mahal na Ama, sana po ilayo po ninyo kami sa kahirapan sa mundong ito. Sana po ilayo po ninyo kami sa masama. Ama, sa darating pa po naming bukas, inihiling namin, bendisyonan mo kami at pagpalahin pa po upang sa ganon kami po'y makakagawa pa po ng maraming kabutihan na yun lamang po sa inyong katuwiran. Patuloy niyo pong ibigay sa amin ang iyong pagtitiis sa bawat isa sa amin. Patuloy mo po kaming bigyan ng pagtitiis pa at pagtsitsaga upang masunod po namin ang banal mo pong kalooban, Panginoong Diyos. Ito po ang aming mga dalangin sa mga oras pong ito. Uli pong inihiling namin sa mga oras pong ito, lahat po ng may karamdaman sa amin, matandaman at bata at babae at lalaki sa amin, Panginoon. Kung paano mo po ginawa ng mga nakakaraan, nagpagaling ka po sa mga may salunan, sa mga may sakit noon. Sana po itulad mo po ang bawat sa amin. Sa ngayon, pagalingin mo po ang bawat may karamdaman sa aming mga magkakapatid sa pananampalataya. Ama, sana po lahat po ng may karamdaman, mahibsan po ang aming mga nararamdaman kung sino man po ang may nagdadalang karamdaman sa mga oras pong ito. Ngayon pong natapos na, Panginoong Diyos, ang aming pagsambat, pagpuri sa iyo sa mga araw na ito. Ngayon pong kami magsisbalik na sa aming mga tahanan. Inihiling po namin muli ang mapagpala mo pong bendisyon. Sana po i-bless mo po ang bawat isa sa amin. Ama, maraming salamat at ibinabalik po namin ang mataas naming pagpuri at pagpasalamat sa inyong pangalan at ng inyong anak at sa banal po ng Espiritu, pati na po sa banal naming patnubay kay Apostol Santiago. Amen. Salamat po. Para, may dalay kayo ni Kaya. Wap. Pakaitan na. Guardian, den guardian tamo po. Guardian po, guardian.
Data pong maka-duty, mag-duty la po ka rito masay. Itatang deno, puntalan niya kaya tambalera. Mike, mamasis na. Sibol Tagumpay-Ning Biye is now signing off. Sibol Tagumpay-Ning Biye is now signing off. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Sibol Tagumpay-Ning Biye. Sibol Tagumpay-Ning Biye is now signing